Yan, unang laban nila. Unang labahag gripo. Kaso pag inihinto yung pag inihinto yung makina, lumalabo pa rin. Pag buhay yung makina, malinaw. Linaw yan. Ay mga paring Jason, at magandang umaga po sa inyo lahat. At yun, yung vlog natin ngayon, pagluto ng ulam namin. Bali bibigay ko tong GoPro kay Tricia. At dito si Tricia ngayon kasi wala na Russell lang pasok last na kahapon. Ulam namin ay mamoy, alaga. Sinaing, may sinaing na. Dito na siya. Alright. Iba na yun, son? Ha? Ito na. Ano nga yun, ba? Gulay na ilalagay namin sa ulam. Which is yan, baboy. Amo. Diba? August 19. Ito, no? Ayan. Ilagay na po yung gabi and ilalagay na rin yung kangkong. Muna mamaya. Ah? Mamaya pa. Antayin tumulo. Maya-maya na yun. Siglado na yun. Nasinan ko lang. Sarap. Sabaw pa lang. Ulam na. Ayan. Hello kay Papa. Pasok raya man yan ito sa Maritis. Maman ba yay? Ito tayo, pagkara sa lagan. Binayaan mo. Ilagay na po yung sitaw. Sitaw. Sarap. Ada paminta? Paminta. Sila hindi nakatalikod sa live. Yes. Sarap. Ang last na ang tawag dyan? Hindi, ang tawag sa mga pambutog sa Tagalog. Ang lagay na sa pangan. Verdura. Yan, verdura. Gulay. Hindi na kasi nandito sa kangkong. Kulay na kangkong. Dudok na kayo. Ito pati ano ko. Handa ay.
Ito cellphone ko nakabutang 70% yung chance na mag-ulan. Pag maulan talaga, pag nabasa na yung kubo ko. Lilipat Sige yan, talaga ako sa nalalaman taas din. eh. Kisa Pali na ka? Kisa ko dito. Pali na ka? Sa payag ko. Ha? Kisa naman magtiis ako sa payag ko. Kung basa na. Lilipatan ko yung taas na yun. Garalinin ang viewers. Pero sila lang na. Hindi ko nalalasa. Dana ikaw, ano? Sigang na lang. Yan. Nag-aahin na ng ano. Ahin na. Yan, ulam. Pampabata. Kala ko kuya, Ano? Ako agad. 48 na? kala ko Apat na sagi pa lang. Oo. Kala ko bigalsa ka. 20 pesos Di, mamaya, magbubuhat kami ng palay. Panggas. Kaya pa yan, dati naman na trabaho yan. Magbuhat ng palay. Yan na, oh. Babae nga, binabalibag ko lang eh. Oh. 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 Gutom lang yan, kumain ka na. Sakol. Babae nga, binabalibag ko. Oh. Ay, sarap ng ulam na! Oh. Di tayo tinipid. Tipid pa ba yun? Kuya, grabe ka naman kuya ah. Sabi ko nga sa'yo, masaya na kami na may ulam. Huwag na yung masyadong, ano? Kaya ko nga nagtitipid eh. Wala si Andoy. Hanggat meron, sige lang eh. Hello. Pwede naman mangutang. Kain lang tayo ng kain. May papautang. Ayan po, ulam ng paway, mga pasaway, baboy, sigang. Bihira yung tao na walang utang. Hira yun. Mayaman nga, nagkakautang. Wala pa. Oo, mas marami pa utang nila kaysa atin. Milyon-milyon ang utang mo. Bala niyo na. Para magkapira din ako. Bubong Marcos. Bubong Marcos na. Hindi mo ko dahil pilo, Bubong Marcos. Kain, kain. Meron papautang, mag-utang din ako. Isang Oo. milyon. Kain po. Oo. Kapalit ano? Wag na, oh. Pangalawa na lang, itong pera. Ano? Gusto mo yumaman, Lo? Yung katama, Ilang, kita mo. 1,000,000, isang itlog. Binta mo nga yung ano ko. Kung may bibili, binta ko yung isang kidney. Yung itlog mo na lang. Meron ba nga ngayon? May nakapusa, ano? Facebook. Binta ng itlog. Binta na eh. Pag lalaki, binta na lang. Magpaano ka na ng Lo? Magpapela, tanggalin na itlog mo. Pagkalalaki na binta, butik may pumili. Binta mo sa bakla. Baklang mayaman. Ha? Baklang mayaman? Baklang mayaman. Yan ang tunay na lakiro kasi bakla titira niya eh. Yan ang totoong chicks boy. Pag walang chicks boy, hindi tira. Baklang mayaman na pa. Ha? Puro ka pabakla, wala ka magbira. Hmm? Uy, kamo.
wala ka bang pira? Sino nag-pira? Sino? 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 Ayun. Ang sino? Sino daw? Sinong sira? Oliver? Ha? Ano? Ano? Pinto, abang kumakain. Yung nakaraan mo sa Manila? Manila, nagkaroon ka ng chick. Sabi mo meron, kaya mo pag-uwi. Galaw. Galaw. Yung dalaw. Nabirang kayo? Birang nakadala ka? Ilan kayo nagbirang? Dalawang ko yan. Tapos, Anong meron sa loob ng birang? Luglog. maulog-log. Luglog. Alam ko. Yun na yun eh. Pang imaga, Makatas-katas no? imaga. Uy, ito nalo. Sayang ang video lo. Nakaraan mo. Yan. Ay. Pero nag-beer house ka talaga? Anong meron sa beer house? Kwentuhan mo sila oh. Kasi yung... Ano meron sa loob ng beer house? Alak. Bahay, beer house. Alak tapos bahay. Alak. May kwarto. May kusina. Ah, hotel yun. Hotel. May kusina. May kainan dun sa loob. Ano dun sa loob? May kainan. May kainan sa loob ng beer house. So, may kainan sa loob ng beer house. Wala. Kaya din sa baba. Ha? Sa babae ka kaya din. Sabihin mo na. Sa babae ka kaya din. Paano may kainin? Sabi mo walang kusina. Paano may makain? Hindi mo maluto yun. Wala man yun. Sa pag-ilaw. Kilaw? Ilaw. Kilaw na. Kaya mo lang. Kinilaw na no? Dami ko nalaman dito. Hindi mo alam lang. Dahil na ligpit. Magparok na yan. Ha? Parok na yan. Hindi yung ata pa. Down. Ilang taon ka nang pumasok sa beer house? Ha? Yan. 20. Ano nga meron na beer house? Busog. Hindi mo ninit. Yan, unang laban nila. Unang labahag repo. Kaso pag inihinto yung pag inihinto yung makina, lumalabo pa rin. Pag buhay yung makina, malinaw. Linaw yan. Wala itim lang kasi yung yung langgana. Laba-laba habang buhay yung buhay yung makina.
Bawal lang yung maubusan. Oo. Linaw na yan. Unang laba mo, te. Unang laba hagripo. Unang laba, oh. Unang laba hagripo. Oo. Malamig nga yung tubig kaso naglalabo. Malamig sana. Plus compress yung tubig. Siguro kaya malabo yan kasi yung mga naiipon. Baka yung naiipon na tubig pag nagbabaha kaya malabo. Dahil higop yung sa ibabaw.